yung video eh. Hindi ha? Kala ko kukunin mo na eh. Bye, Daddy. Bye nga po. Huwag makulit, ha? Mama sa GM. Chai, chai ka. Ka, ka. Chai, chai, chai. Chai ka. Chai na ka. Ka, Bakit si hapon. Mami hindi naiiyak? Lipat na yung ano. Ayan na, umalis na yung plano. Bon voyage. Vietnamese. Ho Chi Minh. Ano sa mahaba eh, 45. Ho Chi Minh, Ho Chi Minh. Sa iwan din mga kapatid mo rin. Watch pa naman yun. Kulang nga yung Pasko natin eh. Kulang-kulang na yung Pasko. Wala na yung best friend ko, ah. Si Bea. Wala si Ikay. Si Ikay. Wala si Ikay, wala si P. Okay yun, ha? Si Bea. Wala si Bing na ulungkot ka? Bakit? Kasi may camera. Kasi pag nakikita ko siya, natatawa ako. Tama. Kaya pag wala siya, nalulungkot ka. Ikaw, panganay ka pa naman. Kaya pag nalungkot tayo, kakain tayo. Sa'yo Di ba si Kuya ang panganay? Nalungkot ba kayo? Malungkot ako si Mami. Siyempre. Oh, video mo si Mami. Sweetheart ni Mami yun eh. Pag sweetheart, pag Wala na siyang sasawayin. Naiyak. Mami, ano pong gusto niyo pang aliw? Video mo si Mami. Video mo si Mami. Oh God. Split ka, mag-split ka. Wala siyang naiiyak kasi loko-loko yung anak niya eh. Mag-split ka. Split nga eh. Tiktak, tiktak, tiktak. Okay, okay. Tiktak ka. Oh, split na lang, split. Ayoko, si Bea. Ano yun eh? Ikaw na lang si. Isip pa eh. Ay, tama, te. Ayoko nga. Sabi ko nga lang. Sakit. Mami, yaman bukas nandito na rin yun. Bilis. Hindi pinapasa. Di lalo napaiyak si Mami. Ito ka na. Namulit doon ang pinabalik. Lalo naiyak. Ba't Bukas ka nandito na yan kasi tatama siya sa lottery. G, nalita ko. G, sinako ko. Parang hindi malili. Ang pala natin. Napag-dance na lang. Okay lang yun namin ilang buwan. Ay, ilan po? 6 months. Ay, 6 months. Matagal yun. Sabi lang yun. Ito daw, mami, si May. Dito sa Eh, 1 month lang. Maximum lang. 1 month lang yun, mami, kasi Matog na. alam ko wala naman akong babalik sa kasama. Nakadaya ako sa akin. Bumalik ka, bumalik ka. Dito tuloy, Min. Wala, dito tuloy. Mali, Mami, mali po. Mali ang pasok niya. Rewind mo yung luha mo. Bad Oh, yan, naiiyak kasi hindi mo pala iniwan ng pera, kaya pala umiiyak. Min. Ano, Riz? Kumain kayo. 1,000 kami lahat. Kumain kayo. Naiyak. Hindi pa mo eh, kasi hindi ka tumuloy. Tapasok ko na. Iyak siya May din. passport pala yung binilahan ko eh. Iyak mga gulgul na eh, naiwanan ko. Daddy, late ka na. Ikaw tayo. Yan. Bawal yung bumabalik ka. Pwede nakapila sa immigration. Hindi, mali nga siya ng pinilaan eh. Thai passport. Bawal yun eh. Pag nakaano ka na. Yaman.
babae. Hindi pwede. Hindi na dapat. Kahit pinalabas ka, lumabas ka. Subukan mo nga. Ako, nagpasok ako dyan na rin. Oh, nanimilit ka pa. Wala na ka eh. Ayun, nakita ko nakapila. Saan siya pumila doon? Kaya pag Oh, patong. Oh, patong. Dali. Patong ka din. Ah! Ay, sige. Lynn, buhatin ka namin. Ay, si May na lang. Russell, si May na lang. Bubuhatin natin. Gusto pa ka, sisigawan mo ah. Ay, dalawa kami ni Russell. Ang tao naman. Okay. Oh, si Russell na. Baka mapagsabi sa lamin niya. Hindi ko namin mag-alap ko si May. Ulo sa ulo ka namin humawak ko. Hindi nakita. Masakit eh. Ito naman si ano, sinagahawak-hawak yung baka. Masakit nga. Ah, Masakit sa legs. Ah. Yan, yan, tama. Ay, huli ka ni Gaja, ni Gaja ni. sabi. Daw talaga si May kasi matangkad siya. Oo, pag ikaw, sit. Ayun, oh. Kaya mas matangkad daw kayo eh. Hindi ko ma. Sa likod ko, bumagsak siya. Ay, kung bumagsak siya. Uy, baka paano kayo ng gwardiya? Ano ang po ini ano? Hindi mo Hindi, gagawin namin. Ayun, ano yung magagawa mo? Ano po ni paano mo po yung ano? Nakabuka ka. Masakit kayo. Ganito nga, di ba? Para bang show tama yung alis ha. Bilis naman. Nakarasan yung picture eh. Ay, Picturean mo. Daddy! Ano ba? Ayun o. Yan. Ba, magalit yung office na yun. Kaya kinakabahan siya. Kinakabahan siya kasi baka malaglag. Baka mamaya sama tayo sa ano dito. sa likod rin nung nakapula. Yun yun. Natingin. Nakuha, nakuha. Isang nakain. Binibidyo niya ba? Ay, wala pa. Sakit. Ang bigat mo. Papagahirap ko siya. Ate, hindi ka ba malilate? 5:30 pa lang. Wala ako malis ha. Ay, tuloy-tuloy ka ba? Ay, tuloy-tuloy ka ba?